Yung pakiramdam ng mga mahihirap, ramdam ko po yun, lalong na pagka na-scam sila, naloko sila. Yun po, pasensyahan nyo na po dahil first time ko na mag-explain ngayon dahil marami pong mga nag-relive ng mga live ko na ginawa and then ginawa nilang pang scam sa ibang tao na mahihirap. Buti kung okay lang sana kung may mayaman yung nai-scam ninyo, pero hindi naman, mga mahihirap din yun, nagkikipagsapalaran. So please nakikiusap ako sa inyo na wag naman. Naawa ako sa mga mahihirap tapos lulukuhin pa natin. Basta magbigay ng Gcash. And then sa lahat ng mga mahihirap, yung mga nangailangan po, wag po kayo basta-basta magbigay ng Gcash, account number ninyo, and then ano po, wala pong hihingiin sa inyo kung kayo tulungan, wala pong hihingiin sa inyo na magbigay muna kayo ng pera na ganito, magbigay po na kayo ng ganon bago kayo tulungan. Hindi po, wala pong ganon, walang ganon. Pag tulungan kayo, hindi kayo magbibigay kundi kayo ang bibigyan. Yun po ang pure na tulong. So sa mga nag-live, sana mapanood ninyo ito, yung sa mga nag-scam, sana mapanood niyo ito dahil napaka-importante po ito na magbigay ng warning sa ating lahat, no? At alalahanin ninyo yung mga nag-i-scam dyan, alalahanin ninyo may Panginoon nakatingin palagi sa atin, na magpaparusa sa atin. Hindi nyo po naisip yan na bawat kasalanan, bawat panluloko sa kapwa, bawat lahat ng mga kasalanan na ginagawa natin dito sa mundo, mayroon pong mga consequences yan. Hindi mo ma-feel kaagad yan, pero later on in your life, ma-experience mo yung kaparusahan. Kaya lalo maghihirap ang tao, kaya lalong dahil po nanluloko ng ibang tao. So yan po, nais kong pakiusapan. Ako naman hindi naman ako nakikipag-away, kundi nakikiusap po doon sa mga gumagawa ng scam sa mga mahihirap na tao. Maawa naman po tayo sa mga tao. Kaya po, ito pong ginawa kong video, dinaan ko po hindi po ako doon sa personal account ko nag-video dahil nag-live, dahil pakagamitin na naman po na pang-scam sa ibang tao at ang kawawa yung mga mahirap. Dito po ako sa Pacman Radio 91.1. Lagi po kayo magsubaybay dahil malapit pong mag-umpisa yung Operation Tulong ng gagawin ko po sa inyo. At abangan nyo lang po yung mga kaganapan dyan dito sa Pacman Radio.